match to 5.56 Ilesco rifle with serial number R322257. Okay na yan. Yung firearms Yung firearms. pinapilyan at saka nung dalawang firearms, Yes, sir. ilan nung expended bullets from those firearms? Ilan yung lumabas na bala from those firearms? Indicating that they shot, that they fired the shots. Your Honor, dito sa request na to, ito po yung nasa cadaver. Hindi. Ang mas, yun nga, nasa cadaver, ang gusto ko malaman, nila-recover ng firearms, di ba? Yes, Your Honor. Ilang shots ang nanggaling doon sa dalawang firearms na na-recover? Yung 45 at saka yung 38 yung snub-nose. Sa... Alam na, so yan. Your Honor, ito po yung nasabi mo sa